Hi guys, welcome back to my channel. It's another day and it's another video. Just wanna share my past experience or update to my face. Kung mapapansin nyo, may mga natirang mga ganito sa mukha ko. Hindi po siya dahil sa collagen na ginamit ko dati. Pero, ang cause po nito kasi is nagka-allergy po ako dahil sa mga alikabok. Kaya po, dumami yung ganito ko sa mukha. Tsaka, nag-stop po lahat ako ng ginagamit. Kung maalala nyo guys, talagang binanggit ko talaga sa mga vlogs ko na sensitive po talaga masyado yung balat ko, lalong-lalo na sa face ko. Kaya nag-iingat po ako lagi sa mga ginagamit ko sa mukha. Ang nangyari po talaga kasi guys, may business po kasi akong online selling. Sa kahilig ko po kasing mag-online selling, pati po ukay, pinapatos ko na. Kaya po, nagka-tagyawat ako dahil sa alikabok na galing sa ukay-ukay. Kasi kung di ba alam nyo naman po na pag ukay-ukay na mga tinda, is alikabok talaga. At saka may mga nilalagay silang mga gamot dyan na kaya mabaho siya. Nagka-allergy po ako doon. At saka tinreat po yung mukha ko ng halos 3 buwan. Pinatigil po sa akin lahat ng mga ginagamit ko sa mukha. Naitigil ko din yung collagen na ginagamit ko. Basta lahat po ay tinigil ko. Sobrang dami po nito dati. Sa loob ng mga nitong buwan lang po talaga siya gumaling na konti na lang yung pangingitim. At saka nag-start na naman po ako ngayon na gumamit ng ibang product. Na-advise po kasi sa akin ng dermatologist na pinag-check-upan ko na ang gamitin ko po daw muna is yung pampatanggal talaga ng mga acne. Kaya po, meron akong mga ganito. Nangingitim siya, tapos parang nag-redness siya. Pag gumaling na talaga siya guys, saka ako babalik sa collagen. Kasi yung collagen, pagpapaputi din yun sa mukha ko. Tsaka, nakakatanggal talaga, mabilis talaga matanggal to pag ginamit ko yung collagen. Pero, for now on, advice talaga muna sa akin na pagalingin ko daw muna yung mga acne ko kasi parang halos araw-araw may tumutubo pa rin talaga sa akin ng mga tagyawat na hindi naman ako lumalabas ng bahay pero tumutubo lang siya bigla-bigla. Papakita ko sa inyo guys yung picture ng mukha ko dati na yung kakasimula lang na nagka breakouts talaga ako ng sobrang dami, parang halos puno yung mukha ko. Mga maliliit lang siya pero madami talaga siya guys. Kaya share ko muna sa inyo ngayon is yung ginagamit ko muna pansamantala ngayon para gumaling lang muna yung tagyawat ko at wala nang tutubo. Yung parang paisa-isa na lang tutubo sa araw-araw kasi ngayon talaga guys gumaling na siya. Thanks God at gumaling siya na ngayon. Gusto ko lang itong i-share para ma-update ko po kayo sa ginagamit ko ngayon. Yung ginagamit ko guys is yung AHA BA PHA, yung 30 days miracle miracle ano ba yun, yung nakaset na, yung may toner, tsaka may serum, tsaka may cream na siya, tsaka may sabon pa siya guys. Yun lang yung ginagamit ko ngayon. Kaya medyo gumaling siya ng konti. By the way guys, 5 days ko pa lang siyang ginagamit ngayon. Kaya sinasabi ko na
na umepek agad kasi nawala na dito yung malaking tagyawat ko. Nahilam agad siya. As you can see guys, may malaking tagyawat ako dito. At medyo madami pa yung mga redness sa mukha ko. Girl, when I'm with you, she luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, go, go? Second day of applying this miracle set and how I apply this into my face. Nah, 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 just being your son's alright, girl. First, I apply the toner. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Next is itong serum. Would it make you feel better? By the way guys, nagustuhan ko tong serum kasi parang oil siya na nilalagay sa sa face mo. I'm with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, gal, nah, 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 nah. Just being your son's alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. And lastly ay itong cream. I also like this guys because hindi siya sticky sa face. Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better. Girl, when I'm with you, she luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, gal, nah, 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 nah. Just being your son's alright, girl. I want nobody but you. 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 Would it make you feel better?
like how we everybody else, you and me against the world, girl. You be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, gal, nah, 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 nah. Just me and your songs alright, girl. I want nobody but you. I want nobody but you. Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but. As you can see guys, medyo naglighten na po yung mga red na sa mukha ko at saka nawala na po yung malaking tagyawat. I hope you enjoy watching. Please like, subscribe, and share, and click the notification down below para ma-notify kayo lagi sa mga susunod kong mga videos. See you on my next vlog. Bye!